Wala tayong masasabi dahil yung ICC ang may proseso sila na kanila, pero para sa atin sa Pilipinas, labag din sa ating batas ang nangyari. Pursigihin pa rin natin ang pag-iipon ng ebidensya at pagtatanggol kay Presidente sa loob ng proseso nitong ICC. Magandang araw po sa inyo lahat, reaction ng Finis.H nagbabalik. Napakaganda ho ng pag-uusapan natin ngayon mga kabik. Ito na nga ang OBP o si BP Sara kung saan ang mga budget ngayong 2025 to 2026 pinakikian naman ho itong si Auntie Claire Castro. Dito naman mga kabik, nilinaw ho ng kampo ni BP Sara ang mga gastos na ginagamit nila lalo na sa kanyang pagpunta sa ibang bansa. Hindi naman daw ho ito ginagamit ang pera ng taong bayan, lalo na kung personal trip niya. At higit sa lahat mga kampi, gumagamit lamang daw itong ating BP Sara kung kinakailangan para sa taong bayan, hindi para sa kanyang personal na pansarili lamang. Kaya mga kabik, pagkikinggan po natin itong magiging pahayag ni Attorney Neil Abayon patungkol dito at panonoorin din po natin ang magiging interview ni Miss Imee Marcos kung saan nasa hig siya kasama ang ating BP Sara. Okay, so good evening po at ang papag-usapan po natin for today's video is the most recent independent audits report po ng Commission on Audit regarding the funds for the budget of the Office of the Vice President for the year 2024. Okay, so medyo madami po kasing misconception about this. So mag-explain na lang po tayo kung ano ba talaga yung value ng mga ganitong audit report at kung ano yung ibig sabihin ba talaga ng mga unmodified opinion na yan. Okay? So of course, for those of you who are not aware, yung may trabaho po kasi para mag-audit nung funds ng mga government offices, one of which is the Office of the Vice President. Yung Office of the Vice President po kasi it's considered as a national government agency or an NGA. So anyway po, yung may jurisdiction po niyan or yung may trabaho po niyan sa government natin is yung Commission on Audit. Okay, so kung makita nyo, by the very name itself of the Commission, COA po talaga ang may function to audit. Okay? At yung ibig sabihin naman po ng audit, it is the review of the transactions po ng isang government office kung paano na gamit yung pondo na yun. Kung tama ba, may violations ba, mayroon bang mga illegal transactions, so on and so forth. Yun po yung purpose ng isang audit. Okay, para tingnan po kung meron bang anomalies or malinis ba yung paggamit ng pondo. Okay, and isa pa pong gusto ko lang din idagdag, yung Commission on Audit po actually, it is a constitutional commission po yan. Meaning, it is a government office, it is a commission, to be specific, that is created po expressly by the Constitution. Okay, tapos yung audit function po ng COA, it is constitutionally granted also to it. Tapos ang isa pa pong ibig sabihin or importance sa mga constitutional commissions is that although they are in a sense po parang under sila ng executive branch, however, being a constitutional commission, they are independent po from the executive branch. Meaning, yung functions nila, they do not answer or follow po the directives of the executive branch. Okay? Again, independent po yung mga constitutional commissions natin. So, kung makita po ninyo, ganyan po ka-powerful yung Commission on Audit. Okay? So, isa pa pong commission is of course the Commission on Elections, pero that is going to be a discussion for another video. Ngayon po, focus lang tayo sa Commission on Audit. So kung makita po nyo, Republic of the Philippines, Commission on Audit, Commonwealth Avenue, Quezon City, Independent Auditors Report. The Honorable Vice President, Republic of the Philippines, 11th floor, Robinson Cybergate Plaza, EDSA Corner, Pioneer Street, Mandaluyong City. So ito pong binabasa ko pala is a news article from News 5. So this has already been heavily covered naman na po by the mainstream media. So you can just search for this kung gusto ninyo. Pero anyway, ito po yung sinabi. Opinion, and then we have audited the accompanying financial statements of the Office of the Vice President, which comprise the statement of financial position as of December 31, 2024, and a statement of financial performance, statement of cash flow, statement of changes in net assets/equity, statement of comparison of budget and actual amounts for the year, then ended, and notes of financial statements including summary of significant accounting policies. So in summary po, ibig sabihin lang nito, in-audit nila talaga yung buong pondo ng OVP up to December 31, 2024. Okay? Tapos after po nila in-audit yun, ngayon nagbigay na sila ng opinion dito sa second paragraph. In our opinion, the accompanying financial statements present fairly in all material respects the financial position of OVP as of December 31, 2024 and its financial performance, cash flows, changes in net assets/equity, and comparison of budget and actual amounts of the year, then ended, and notes of financial statement including summary of significant
significant accounts. Policies in accordance with international public sector accounting standards. Okay, so yung pinaka-important pong iti-take note natin dito is that yung financial statements daw present fairly in all material respects na yung financial position of OVP as of this date, December 31, 2024 ay nasunod daw in accordance dun sa international public sector accounting standards. Kasi ganyan po kasi yan, di ba? Pag nagre-review po na or pag nagsa-certify ng mga certain bagay, usually meron yan silang basis, di ba, kung bakit nila na-certify to a certain extent yung mga bagay-bagay. So dito po yung basis ng nature or yung type ng pag-audit is nakabase po dito sa International Public Sector Accounting Standards or IPSASS. Okay, so and based po dito sa IPSASS, nagsunod po or nag-comply yung OVP to that set of standards ng IPSASS. Okay, so yan po yan. Okay, next naman po dyan is basis for opinion. We conducted our audit in accordance with international standards of supreme audit institutions. Pero anyway, I'm assuming po na gets nyo naman na yung main point ko talaga dito. So if you want to read this po, you can read this naman verbatim. I-search nyo na lang po, lalabas naman na to siya. Because again, this has already been heavily covered by the mainstream media. Pero in summary po, ito yung summary niyan. OVP receives unmodified opinion from COA. Tapos in our opinion, the accompanying financial statements present fairly in all material respects. Okay? So ngayon, ang next question po natin. So ang sagot po dyan is nandito po yan sa Commission on Audit mismo, sa website po nila. Specifically sa FAQs po, Frequently Asked Questions portion ng website ng Commission on Audit. So masasearch naman po ninyo yan. Ayan, Home, Frequently Asked Questions, General, what is an unmodified opinion? So ito po, tingnan natin, basahin po natin. An unmodified opinion, also referred to as unqualified opinion, is an opinion. Of course, kaya nga opinion, di ba? Issued when the auditor concludes that the financial statements are prepared in all material respects in accordance with the applicable financial reporting framework. Okay? So for this purpose, the auditor's evaluation includes due consideration of quantitative and qualitative materiality established based on the prescribed COA's audit guidelines. As such, an unmodified/unqualified opinion does not necessarily mean that there were no misstatements found during the audit, nor there were no uncorrected misstatements as at year-end. It is possible that the misstatements found during the audit were already corrected by the audited agency, or that the incorrect misstatements are not material quantitatively and qualitatively. Moreover, this does not entail that the audited agency fully complies with all the laws, rules, and regulations, or that the use of funds on the agency's programs, projects, and activities are economical, effective, or efficient. Okay, so anyway po, ang main summary lang natin dito, unang-una, yung unmodified opinion daw, pag nakabase siya dun sa applicable financial reporting framework, tong PFRS, IPSAS, as prepared po ng government office, as submitted to the COA, and as reviewed by the COA. Pero kung makita rin po ninyo dito sa next paragraph, sinabi rin ng COA dito na yung unmodified/unqualified opinion does not necessarily mean that there were no misstatements found during the audit. So meaning, posible pong nagkaroon ng misstatements, pero again, kinlarify yan ngayon naman ng COA sa next sentence. Kasi sabi rin nila dito that the misstatements found during the audit were already corrected, or that the uncorrected misstatements are not material quantitatively and qualitatively. So yung ibig sabihin po, posibleng nagkaroon ng misstatements pero naayos na or na-solve na po between COA and the government office, or possible din na yung misstatements are very minimal na hindi siya magka-qualify na mako-consider as violation of the auditing standards na sinusunod ng COA. Okay? And yung last pang kinlarify dito ng COA is hindi porket may unmodified opinion is ibig sabihin daw na fully compliant yung government office na yun sa laws, rules, and regulations as to the use of its funds. So in short, posible pa rin pong nagkaroon talaga ng lapses or may lapses pa rin po yung isang government agency despite the unmodified opinion of COA. Okay, so ngayon, ang next question po natin. So ang rason po kung bakit yan inuulit-ulit talaga ng COA na nag-comply lang yung government office sa auditing standards nila when they issue an unmodified opinion is because of the function po and the nature of the Commission on Audit. Okay? So yung sagot po dyan is nasa name po mismo ng COA. Diba? Kung titingnan po ninyo, it is the Commission on Audit. Meaning, ang trabaho po niya is mag-audit lang. Kaya titingnan lang po talaga niya is whether or not nasunod ba yung auditing standards na ginagamit nila. And kung
kung nasunod yun, of course, they will issue an unmodified opinion. Okay? And yun nga po, since audit yung trabaho nila, yung main trabaho po ng COA, hindi po pasok sa power nila yung mag-prosecute ng mga criminal cases. Okay? So kung meron pong mga potential criminal violations, criminal lapses, yung dapat po mag-investigate dyan at mag-prosecute is none other than the Department of Justice. Yung DOJ po yung may jurisdiction dyan. Okay? Kaya again, yun yung rason kung bakit inuulit-ulit to ng COA na posible daw may misstatements, posibleng may laws, rules, and regulations pa rin na violate despite the unmodified opinion, because yun nga po, limited lang yung function ng COA to auditing. Prosecution and investigation, dapat DOJ na po primarily yung mag-handle niyan. Okay? At hindi ko po sinabi na because of this explanation, ibig sabihin may violate na agad yung OVP. Hindi rin po yun ganun. At present lang po, tingnan lang natin, there is an issuance of an unmodified opinion, tapos wala pa naman tayong nakikita ang actual criminal cases filed against the OVP. At dahil po dyan, ngayon punta na po tayo sa most interesting question of the night in my opinion. Ang isa pong unmodified opinion, despite it simply touching on the auditing standards na comply ng isang government office, importante pa rin po yan kahit na yun nga auditing side lang yung hinahawakan niya. Kasi po, dahil po sa isang unmodified opinion, meron ngayon papasok na tinatawag natin na principle of presumption of regularity as to the spending of the public funds by the office of the Vice President. Okay, so ano po ba ibig sabihin nun? Ibig sabihin po niyan ngayon, lahat ng paggastos ng Vice President, ng Office of the Vice President, presumed regular yan siya at present. Since again, wala pa namang any evidence to the contrary. Therefore, because there is an unmodified opinion from COA, the presumption is regular at tama yung paggastos ng OVP sa pondo nila for the year 2024. Okay? So yan po yung importance niyan. Okay? So pangit naman po kung sabihin niyo na walang value yung mga unmodified opinion na yan, ganyan-ganyan, kasi posible pa rin may mga criminal law violations, mga rules or regulations na violations. However, yun nga po, despite the possibilities of those criminal cases later on, at present, unless and until there is clear evidence to the contrary or a court order or decision na nagsabing may criminal violation talaga, pag wala pa po yung mga ganyan, ang presumption po, regular yung paggamit ng pondo ng Office of the Vice President. Okay? Yan po yung value ng isang unmodified opinion, and that applies po not only to the Office of the Vice President of the Philippines, but applies to any other government office po na na-issue ng unmodified opinion. Okay? Kaya mali po yung sinasabi nila na wala daw value yan kasi posible pa rin naman daw magkaroon ng mga criminal violations and or lapses. Pero yun nga po, unless and until meron ng court order or decision clearly stating na may criminal violation, ang papasok at mag-govern pa rin po is the presumption of regularity in the spending performed by the OVP for the year 2024. Okay? So ngayon punta po tayo sa final discussion natin para mas maintindihan nyo talaga. Okay, so ito po yung example na ibibigay ko sa inyo in relation with the presumption of regularity. So baka po nagtataka kayo bakit nandito po si Fprrd sa example natin. And the reason kung bakit ito po yung binibigay ko na example, para po medyo nasa extreme side tayo. Okay, this is an extreme comparison para mas maintindihan nyo talaga. Kasi if we give extreme examples po kasi, mas madali natin ma-visualize. And isa pa po, si Fprrd kasi pag siya yung pinapag-usapan, ano to it really adds spice po to the discussion in relation to those that are against him or in favor of him. Okay? So of course, pag nandiyan po si Fprrd, yung mga supporters po niya talagang nabubuhayan. Tapos yung mga anti-Fprrd naman, kung lumalabas din po si Fprrd, is talagang nabubuhayan din, na kinokontra din siya. So kaya po siya yung lagi kong ginagamit na example para talagang mas makinig po kayo ng mabuti at mas maintindihan nyo po talaga yung discussion natin. Pero anyway po, let's go back to the main discussion po natin regarding this example. So yung gusto ko po i-point out talaga dito is the principle of presumption of regularity. So dito po sa pag-aresto ni Fprrd, one of the defense that was used or the arguments po or the explanation pala given by the DOJ dun sa committee hearing ni Senator Imee Marcos is that there is a presumption of regularity sa pag-aresto kay Fprrd. Okay? So ang point ko lang po dito, since there is also a presumption of regularity dun sa pag-aresto kay Fprrd, therefore ngayon ang status valid yung pag-aresto sa kanya. Wala
walang kidnapping na nagganap, okay? Pero since meron na pong mga pending cases sa Supreme Court regarding his arrest, pwede po ma-rebut yan yung presumption of regularity later on. So kung let's say later on po mag-decide yung Supreme Court na may mga lapses, may violations pag aresto kay Fprrd, in that situation po mawawala na yung presumption of regularity sa pag-aresto kay Fprrd. Therefore, yung mga officers involved, yung mga government officials, they can also be held liable for potential or possible criminal violations. Okay, so ganyan din po yun dun sa OVP budget in relation dun sa unmodified opinion. Okay, so ngayon, since unmodified opinion pa lang po yung lumabas kay OVP kay Vice President Sara, there is a presumption of regularity na valid lahat ng transactions niya. So, wala pa pong any conclusion na meron siyang illegal na ginawa. Okay, so ganyan lang po yun. Binigay ko lang tong example para mag-gets nyo kung gaano ka-important yung principle of presumption of regularity. Kasi minsan kasi nabablinded tayo by our, our political fanaticism. Tapos, pag hindi favorable yung principle sa atin, nakalimutan na natin i-apply dun sa mga kalaban natin sa politika, tapos puro lang natin ina-apply yung mga favorable sa atin. Pero anyway, yun lang po yung point ko. So dito sa arrest ng Fprrd at present, there's also presumption of regularity but it can be overturned later on by a court. Ganyan din po yan sa Office of the Vice President. There is presumption of regularity at present but it can also be overturned later on. Okay? So anyway, my main point po talaga is that meron pong value talaga yung isang unmodified opinion, because if an unmodified opinion is issued, it follows that there is a presumption of regularity dun sa mga transactions and actions ng isang government office in relation to its spending of its budget. Okay, so yan po yung main point ko. So hopefully, klaro po yun. If you like more legal videos po, sa kamakailang panayam, pinahayag ni Manila 3rd District Representative Joel Chua ang pagkakadawit sa issue ng ginibang barangay hall ng Barangay 313 sa Santa Cruz, Maynila noong July 9. Well, unang-una ito, dumaan naman to sa lahat ng proseso. So, tayo naman, pinararating lamang natin sa mga tamang ahensya ng gobyerno, yung mga request natin ng ating mga constituents. Dito giniit ni Chua na itinayo ito para sa kapakanan ng mga residente, lalo na ng mga senior citizen. So, ang atin lang naman, sana kung may ganitong, kasi sa Manila talaga, Yan mga kabdi, ang mga taong hindi natin kung alam merong utang. Para sa senior citizen daw mga kabdi, yung barangay hall. Itinayo po yan sa may pedestrian lane. Ganyan po ba yung tamang pagsasasagot? Ganyan ba yung tamang pag-iisip mga kabdi? Para sa senior citizen, itatayo mo sa pedestrian. Tapos harap ka ng eskwela. Yun yung mga taong alam na natin mga kabdi. Yung bunganga ng bunganga, pero mali-mali yung ginagawa, di ba? wala naman eksaktong lupa na eh. 'Di ba? Syempre tayo, lahat naman ng mga barangay gusto natin bigyan ng maayos. In fact, ito nga, meron nga po itong senior citizen na area para yung mga senior citizen ay maging maayos, hindi mahihirapan na nandoon nabibilad sa araw. Aniya, ito ay isang pansamantalang istruktura na dating container van lamang na nilagyan ng pasilidad upang matugunan ang pangangailangan ng komunidad. Nasa tapat po ito ng eskwelahan. Hindi po ba napakaganda nun na may isang barangay hall sa tapat ng eskwelahan? Nang sa ganun, yung seguridad ng mga estudyante ay napoprotektahan at alam nila kung saan sila tatakbo in case na magkaroon ng problema. Dito binigyan din ng kongresista na hindi lahat ng barangay sa Maynila ay may maayos o permanenteng lupang pagtatayuan ng mga pasilidad. Kaya't naging kasanayan na umano sa lungsod na magpatayo ng mga pasilidad sa mga lugar na available kahit limitado ang espasyo. Dagdag pa ng kongresista, ang layunin ng barangay hall ay hindi para sa personal na interes ng sinuman, kundi para sa taong bayan. In fact, nung last week, tayo po ay nagpunta sa tanggapan ni SILG para tayo naman ay makiusap na baka po pwedeng mabiyayaan ng aming distrito ng fire truck at saka ng ambulance. So wala naman pong pinagkaiba ito doon sa mga nire-request natin at pinararating natin sa mga ahensya ng pamahalaan.
Aniya, inilaan daw ito bilang sentro ng serbisyo para sa mga nakakatanda, kababaihan at iba pang residente ng barangay. Nilinaw din niya na wala siyang itinatagong intensyon sa pagpapatayo nito at bukas siyang ipaliwanag ito sa publiko. Bagamat tumangging magbigay ng pahayag ukol sa pambabatiko sa nasabing proyekto, pinabatid niyang sana'y maunawaan ng publiko ang sitwasyon sa lungsod pagdating sa limitasyon ng lupaing pampubliko. Ang barangay hall ay para sa tao. 'Di ba? Binibigyan natin ng maayos. Parang city hall 'yan eh. Pwede bang ang isang probinsya, ang isang lungsod wala man lamang tanggapan? Sa huli, nananawagan siya ng pagkakaisa at pag-unawa mula sa mga mamamayan habang inaayos ang mga serbisyo sa barangay. Senator Imee Marcos, welcome back to the Netherlands. Kailan po kayo dumating, Senator? Ngayon, galing sa aeroplano. Okay ba? Gusto ko lang maki-extra dito. Kumustahin kayo bago ako umuwi. At pinuntahan ko ang ating mga kababayan, mga kailgan ko, ng mga Ilocano, mga Waray, mga Bisaya sa UK at pati na rin sa Italy. Napakarami po nila at iba't iba yung problema nila. Pero in the meantime, nag-umpisa na tayo magpila ng iba't ibang mga batas sa Senado. Siyempre, yung mga priority bills ko, pero maliban doon, may bago akong bill, ang President Rodrigo Roa Duterte bill, which is SBN 552, at ito ang nagpaparusa at ginagawang krimen, ang extraordinary rendition. Hindi na dapat maulit ito nangyari kay Presidente, na kinidnap siya at dinala rito sa ibang bansa. At papatawan natin ng parusa. Wala tayong masasabi dahil yung ICC ang may proseso sila na kanila, pero para sa atin sa Pilipinas, labag din sa ating batas ang nangyari. Kaya kailangan managot. Ikalawa, may ombudsman case na nakatenga. Yun nga lang, naghihintay ako sana tapusin kasi magbabago ang ombudsman. Kinakabahan ako, baka hindi na dinggin. Ganun pa man, dalhin natin yung kaso at pursigihin natin para managot ang talagang nag-utos nitong kababalaghan. Okay. Until when are you here po? I don't know yet. Okay. Okay. Ako siya sa Saturday. Alam mo naman, backup dancer lang ako. Kanina, hindi ko na binanggit sa inyo, napag-usapan namin sa loob ni Pangulong Duterte si Senator Imee. Kasi binanggit ko sa kanya na nandito si Senator Imee and nag-request din siya ulit sa ICC through the lawyer kung pwede ba siyang makapasok roon. At tinanong ako ni Pangulong Duterte kanina kung bakit daw gusto pumasok ni Senator Imee. Sabi ko, baka gusto ka kausapin. Sabi niya, ano naman sasabihin niya? Sabi ko, well, hindi ko alam. Sabi niya, pareho kayo na sinasabi politika yan lahat. It's all politics. Yeah, sabi. Politika yan lahat. It's all politics. And then sabi niya na, I believe that she is sincere with her friendship with you. Sa akin daw. Oo. Kasi sabi niya, pwede naman siyang hindi makipagkaibigan sa iyo pero nakikipagkaibigan siya sa iyo. Sabi niya, yun ang nabanggit niya kanina. On another question, Senator Imee Marcos, tatlong senador po ang mag-propose a resolution to do a house arrest with respect to the interim release of President Rodrigo Roa Duterte. Will you share or will also vote for this resolution to be? Siyempre talagang ako'y nakikiisa sa kanila. Pero sa kabila nun, alam ko rin na hindi tayo papansinin ng ICC, ano man ang ipataw dyan. Kaya pursigihin natin, maliban sa resolution dyan sa Senado, na baka naman baliwalain lamang. Pursigihin pa rin natin ang pag-iipon ng ebidensya at pagtatanggol kay Presidente sa loob ng proseso nitong ICC. Baka naman madaan sa tiyaga at sa dasal. Okay. Thank you. Last question po. Senator Imee Marcos, you urged the Malacanang to write a comprehensive report with respect kung ano po nangyari with respect to the involvement of the First Lady, Liza Marcos. Are you also going to open an investigation to look into this matter? I think Senator Robin has already initiated
an investigation. Yun ang nabasa ko sa dyaryo pero hindi pa kami nagkakausap. Ganun pa man, ang akin mas maigi dahil nababalabag at nagugulanta ang buong tambayanan tungkol na dito sa cocaine overdose na nauwi sa pagkamatay ng isang Pilipino sa ibang bansa. Ang laking kahihiyan at ang balita, may mga opisyal sa event na yon dahil Manila Film ang talagang pinopromote nila. Kaya kinakailangan alamin natin kung anong nangyari. Sa Malacanang naman ako nananawagan na kung maaari ipaliwanag nila para yung inosente hindi pagbintangan at yung may kasalanan o yung may accountable baga, kinakailangan managot.